Isa ang Sorsogon sa mga lugar na may maraming kwento patungkol sa mga aswang o elemento. Hindi na bago para sa atin ang ganitong uri ng talakayan. Ilang buhay na patotoo na rin kasi ang naglalahad ng kani-kanilang nasaksihan sa lugar. Ang kwentong ilalahad ko sa inyo ay hango sa tunay na buhay. Karanasan ito ni Beloy. Nangyari ito taong 1949. Ipinadala itong kwento ng isa sa mga napaglahadan ng kwento ni Beloy. Nasa edad 19 na itong si Beloy ng mga taong ito. Payak naman ang kanilang pamumuhay. Gawa ng may hanap buhay ang ama ni Beloy. Isang mangingisda ito. Kahit papaano ay nakakatulong ito sa kanilang pang-araw-araw na gastusin. Panganay itong si Beloy sa 3 magkakapatid. Nahanay naman ang kanyang ama sa dalubhasang antingero sa nayon. Isa itong tatay niyang nirerespeto sa kanilang sityo, gawa ng ito ang pangunahing tagataboy sa mga aswang na nais manakop sa lugar nila. Sabi pa nga ng iilan ay mas mataas ang tingin ng mga tao sa tatay ni Beloy kaysa sa kanilang Kapitan del Barrio. Ang pinaka-iniingat-ingatan naman ni Beloy ay ang harmonikang gamit niya na mula pa sa kanyang tatay. Sinabi nito sa kanya na may tamang tempo ang paggamit nito. Gawa ng ito ang pangunahing armas na pinaniniwalaan ng kanyang ama. May pagkakataon raw kasing may nagbigay sa tatay niya ng harmonikang ito. Isang salamangkero na minsang napadpad sa kanilang baryo. Gamit raw ito ng mga sinaunang antingero, lalo pat usal ng anghel ang ibibigay ng tunog ng harmonikang iyon. Isang araw, maagang pumalaot ang tatay ni Beloy sa karagatan. Minsan kasi ay pasado 5:00 pa lamang ay umaalis na ang tatay ni Beloy. Mas maganda raw kasi ang isdang nauhuli pag ganoong oras. Si Beloy naman ay nangangamuhan sa isang koprahan ng nyog sa bandang gitna ng kanilang baryo. Ang kinikita ni Beloy dito ay ibinibigay niya sa kanyang mga magulang. Para kasi kay Beloy ay walang kasing sarap sa pakiramdam na makitang nasa maayos ang kanyang mga magulang at kapatid. Dahil naman sa ganoong pag-uugali ni Beloy ay marami ang naiinggit sa kanilang pamumuhay. Ang iilan kasi sa baryo nila, nakaedad ni Beloy kung hindi tambay, ay walang ginagawang magandang dulot para sa pamilya nila. Habang papunta na noon itong si Beloy sa pinapasukan niya, ay may nakasalubong itong isang grupo ng kalalakihan. Dala-dala niya noon ang tabak na panggapas sa damong matataas. Bigla umano siyang hinarang ng mga ito. Tansya ni Beloy na nasa 8:00 pa lamang ng umaga noon. Doon nga ay nagwika ang isa sa kanya ng, "Bata, ikaw ba yung anak ni Tonyo? Yung sinasabing antingero na mangingisda?" Wika ng lalaki sa mababang tono. Nang marinig naman ito ni Beloy ay bigla nitong hinawakan ang tabak na noon ay nasa kanyang bewang.
iniisip pa nito na magkakaroon ng gulo ng oras na iyon. Anong kailangan nyo? Hindi ko kayo kilala. Isa pa, bakit kilala nyo ang tatay ko? Sambit ni Beloy sa mga kalalakihan sa kanyang harapan. Hindi. Wala kaming planong masama sa'yo. Gusto lang sana naming makausap si Manong Tonyo. Kailangan namin ng tulong nyo. Wika ng lalaki kay Beloy. At dun ay marahang binitawan ni Beloy ang tabak na nakalagay sa kanyang bewang. Doon ay bahagyang kumalma itong si Beloy. Itinuro niya naman ang kanilang bahay. Sabi pa nito na takip silim sila magtungo sa bahay upang maabutan nila ang kanyang tatay. Labis naman ang saya na nakita ni Beloy sa mata ng mga kalalakihan noon. Agad naman na nagpatuloy sa paglalakad itong si Beloy. Hindi niya naman naisip na kung ano ang tulong na nais ng mga ito sa kanilang mag-ama. Tila dayo lang rin kasi ang mga ito base sa pagmamasid ni Beloy sa konting saglit na pag-uusap nila. Nang makarating na si Beloy sa lugar kung saan siya tutulong sa pagkokopra, ay agad naman nawala sa isip niya ang mga lalaki. Mabilis niyang kinuha ang tabak sa kanyang bewang upang tumulong muna sa paggapas ng mga damo. Dun rin kasi ilalagay ang mga niyog na naipon sa koprahan bago ito tuluyang maibenta sa merkado. Mabilis lang naman ang oras para kay Beloy. Dahil walang oras na sinasayang ito para mas mapadali ang kanyang trabaho. Hindi ito gumagaya sa iilang trabahador na petiks lang sa kanilang toka. Wala namang nakikialam kay Beloy sa kanyang mga kasamahan. Batid kasi ng mga ito na hindi basta-basta itong si Beloy. Hindi man ito galing sa mayamang pamilya. Respetado naman sila sa kanilang baryo. Dala na rin ng mga sakripisyo ng kanyang ama noong nagkaroon ng pagsakop ng mga aswang. Lahat kasi ng mga taong nakatira sa baryong iyon ay naging saksing buhay sa nangyaring duelo noon sa pagitan ng iilang antingero at grupo ng mga aswang. Maaga namang natapos ni Beloy noon ang kanyang trabaho sa koprahan kung kaya't nagpaalam na rin ito sa kanyang amo. Doon ay binigyan siya nito ng bayad sa serbisyo niya ng araw na iyon. Agad na nagmadali naman itong si Beloy upang magtungo sa merkado para makabili ng pwede nilang makain magkakapatid. Nasa 3:00 na rin kasi ng hapon iyon kabaryo. Inabot naman ang halos sa 15 minutos na naglakad ito at nang makarating sa merkado, ay kagad itong bumili sa suki niyang si Manong Cesar. Tindero kasi iyon ng mga inihaw sa merkado. Uy Beloy, ikaw pala. Anong gusto mo? Kagaya pa rin ba ng dati? Wika ni Manong Cesar sa kanya. Oo, Nong Cesar. Yun pa rin. Maliit lang ang kita ko ngayon sa koprahan gawa ng konti ang nyug na naani. Tugon ni Beloy sa matanda. Nga pala Beloy, alam niyo na ba yung balita? Anong balita Nong Cesar? Alam niyo namang hindi ako masyadong nakikipag-usap lalo na kung hindi tungkol sa trabaho. Wika ni Beloy sa matanda. Oo nga pala. Hindi, nung nakaraan kasi, may mga grupo dito ng kalalakihan nang nagtungo. Galing pa raw sila sa 5 baryo mula dito sa atin.
Sinasabi nilang may isang malaki ang labanan raw ang magaganap. Di naman namin inintindi gawa ng bagong salta lang. Wika ni Manong Cesar kay Beloy na noon ay kumakain ng kanyang inihaw. Nang marinig naman ito ni Beloy ay kaagad nitong naalala ang nakasalubong niyang grupo ng kalalakihan kaganina bago ito pumasok. Doon inilahad ni Beloy ang mga wangis at postura ng kalalakihan na nakasalubong niya. Sinabi naman ng matanda na iisa lang ang nagpunta sa kanila at yung nakita ni Beloy. Matapos ngang maluto ang kanyang binili, ay mabilis niyang tinahak ang daan pauwi sa kanila. Naalala niya rin na magtatakip silim na at yun ang oras na sinabi niya sa mga lalaking nagpunta sa kanilang bahay. Walang oras na sinayang itong si Beloy. Ang marahang paglalakad niya noon ay nauwi sa mabilisang pagtakbo. Nang makarating na si Beloy sa kanilang bahay, ay inabutan niya ang mga lalaking nakaupo sa bakuran ng kanilang bahay. Kausap noon ng kanyang ama na tila nagkakaroon ng isang argumento. Nang makita ni Beloy ay mabilisan itong lumapit at nagwika ng, "Tay, anong problema sa mga yan? Nanggugulo ba sila dito?" Wika ni Beloy sa kanyang ama. At doon ay agad na lumingon ang iilan sa mga ito. Napansin umano ni Beloy ang pamumula ng mga mata ng nilalang. Maging ang lalaking kumausap sa kanya ay nandoon rin ang oras na iyon. "O anak, andiyan ka na pala. Halika mo na rito at gusto kong andito ka para alam mo ang mga susunod na mangyayari." Wika ng kanyang ama. Agad na inilahad sa kanya ng kanyang tatay na lahing aswang ang nasa harap nila. Doon naman nagulat si Beloy sa kanyang mga narinig. Sinabi nito na inubos na ng kaalitan nilang aswang ang iilan sa kaanak ng mga ito. Ayon pa sa tatay ni Beloy, ay likas na mabubuting aswang ang nasa harapan nila. Ni hindi raw ito tumikim o nagnasa sa mga karne ng tao. Dahilan iyon para itakwil sila ng aswang na kalahi nila na nasa mataas na hanay. Dun pa nalaman nila na ang susunod na baryong sasalakayin ng mga aswang ay ang baryo nila Beloy. Kung kaya't andun sila upang magbigay ng babala at makahingi ng tulong sa mag-ama. Kung hindi nyo kasi na itatanong kabaryo, si Beloy at ang ama niya lamang ang likas na antingero sa baryong iyon. Sila lang din ang natira sa mga ninuno nila, kung kaya't wala nang tutulong sa kanila pag nagkataon. Pero bakit sa atin, tay? Bakit tayong tutulong? Paano sila, inay? At ang mga kapatid ko? Wika ni Beloy sa kanyang ama. Wala tayong magagawa, Beloy. Ito ang nakatalaga para sa kagaya nating mga antingero. Hindi tayo binigyan ng mutya at kapangyarihan kung tatakbo tayo sa isang labanan. Hayaan mo, susubukan kong magpunta sa kabilang isla para tawagin ang tiyo Roman mo. Mahabang paglalahad ng ama ni Beloy sa kanya. Wala namang naging sagot si Beloy. Sa kanyang narinig, minabuti niya na rin ang sumang-ayon rito. Matapos ang kanilang pag-uusap, ay minabuti na rin ng mga kalalakihan ng umalis na. Magiging banta raw kasi sa kanilang baryo kung maagang matutunton ang mag-ama. Matapos iyon ay
Mabilis namang nagsipulasan ang mga lalaki na hindi na rin nakita ni Beloy. Bago sila tuluyang pumasok sa tahanan nila, ay minabuting kausapin ni Beloy ang kanyang ama patungkol sa pagsang-ayon nito sa mga nilalang. Sinabi naman ng kanyang ama na walang pwedeng makaalam ng pagpupulong na iyon, maging ang kanyang ina o mga kapatid nito. Sinabi rin nito na sa susunod na Biyernes, kung saan bilog ang buwan, doon raw lulusob ang mga aswang sa kanilang baryo. Ayon pa sa grupo ng aswang na nakausap nila, ang mga aswang na makakaharap nila ay ang notorious sa iilang karatig baryo na nangunguha ng mga taong nawawala. Sinabi rin nito na ilang antingero at albularyo na rin ang hindi nakalaban sa lakas ng bertud na tangan ng pinuno ng lahing iyon. Si Encarnacion raw ang isa sa 3 tagabantay ng buong Kabisayaan. Isa raw ito sa mga antigong gabunan na nangangalaga sa mga bagong yanggaw sa tuwing manginginain sila sa iba't ibang baryo. Mabilis na silang pumasok nang mailahad na ng kanyang ama ang lahat ng dapat niyang malaman. Si Beloy naman noon ay nag-iisip sa kung ano ang dapat niyang gawin sa oras na sumugod na ang grupo ni Encarnacion sa baryo nila. Matapos nilang makakain ay agad naman na nagpahinga na itong si Beloy. Kinaumagahan, maaga itong nagising upang magpatuloy sa kanyang trabaho. Hinahanap niya noon ang kanyang tatay ngunit nauna na raw ito magtungo sa laot ayon sa kanyang nanay. Habang naglalakad na itong si Beloy papasok sa kanyang pinapasukang koprahan, ay napadaan ito sa isang masukal na daan. Laking gulat niya naman dahil sa tagal niya nang dumadaan doon, ay yun pa lang ang unang beses na napasok siya sa ganoong kasukal na daan. Sinabi pa nito na purong matataas na kahoy ang naroon sa paligid. Iniisip noon ni Beloy kung anong klase ang lugar na napuntahan nito. Sa iilang minutong paglalakad nito, ay dun niya napagtanto na paulit-ulit lamang ang kanyang dinadaanan. Dun na naalala ni Beloy ang sinabi ng kanyang tatay na kapag napunta siya sa ganoong klaseng senaryo, ay marahil napapasa ilalim siya sa isang bagat. Nang mapagtanto ni Beloy na tama ang kanyang hinala, ay agad itong huminto sa paglalakad. Doon ito nag-usal ng isang katagang buhay sabay ihip sa hangin. Makailang ulit nag-usal itong si Beloy, pawang pangtigal po, hanggang sa pumikit ulit ito at ramdam niya ang mga kaluskos na nasa paligid. Matapos iyon, ay tila bumalik sa dating aliwalas ang paligid. Laking pagtataka rin ni Beloy kung bakit na umaga pa lang ay nagkaroon na ng bagat sa kanyang dinaraanan. Batid ni Beloy na isang malakas na sabulag ang gamit ng may gawa nito sa kanya. Ang hindi niya naman matukoy ay sino at kung saan, dahil wala naman siyang alam na aswang na naninirahan sa kanilang baryo. Gawa ng bantay sarado ito ng kanyang ama. Matapos makalagpas ni Beloy ay mabilis ulit itong naglakad patungo sa kanyang trabaho. Makalipas lang ang halos sa 5 minuto, dahil sa pagmamadali ay isang matanda ang
kanyang nabangga at nagdulot ito ng pagkatumba. Doon rin nakita ni Beloy na may dala itong isang bayong na puno ng mga prutas. Mabilis ngang tumayo si Beloy mula sa kanyang pagkakatumba. Doon niya isa-isang pinulot ang mga prutas para iabot sa matanda. Pagkaabot nga nito ay agad ring nagwika si Beloy sa matanda ng, "Lo, pasensya na ho kayo. Nagmamadali ho kasi ako." Wika ni Beloy sa matanda. Doon ay hindi naman kaagad sumagot ang matanda. Bagkus, ito ay tumingin kay Beloy mula ulo hanggang paa. Matapos ng matanda na makita si Beloy, ay mabilis itong ngumiti bago tuluyang magsalita ng, "Ayos lang, iho. O ito, tanggapin mo para may makain ka sa pupuntahan mo." Wika nito kay Beloy sabay abot ng isang pirasong bayabas. Hindi na ho. Busog pa naman ho ako. Isa pa, may baon akong pananghalian. Maraming salamat sa alok nyo. Tugon ni Beloy sa matanda. Nang hindi kunin ni Beloy ang bayabas na inaalok ng matanda, ay tila nag-iba ang ekspresyon sa mukha nito. Doon ay nakaramdam ng hindi maganda si Beloy sa matanda. Sa pakiwari niya ay hindi ito isang normal na tao, kaya't mabilis niyang iniwan ang matanda saka patuloy na naglakad. Nang makarating si Beloy sa kanyang pinapasukan, ay mabilis na itong kumilos. May nararamdaman kasi siyang hindi maganda. Lumipas pa ang ilang oras, 4:00 na ng hapon nang matapos ito. Pagkakuha niya ng kanyang bayad para sa araw na iyon, ay mabilis na itong nagtungo pauwi sa kanilang tahanan. Nang makauwi na siya ay agad niya namang nilapitan ng kanyang tatay na noon ay nagkakape sa kanilang bakuran. "Tay, mukhang may hindi magandang mangyayari." Wika ni Beloy sa kanyang ama, na noon ay labis na nabigla sa kanyang narinig. "Magdahan-dahan ka nga. Bakit ba ulas na ulas ka, Beloy?" Sagot sa kanya ng kanyang ama. "Kanina kasi tay, habang naglalakad ako papunta sa koprahan, bigla akong nabagat. Tapos, nung inasal ko ang isang buhay na kataga na sinabi mo, bigla naman akong nakalabas. Mga ilang minuto lang, naglakad ulit ako. May nakasalubong akong matanda. Tapos nabangga ako. Inabutan pa ako ng prutas pero hindi ko kinuha. Doon nagibang presensya ng matanda, tay." Mahabang paglalahad ni Beloy sa kanyang ama. "Nalintikan na. Yun ang aswang. Sana tinigal po mo na. Yung harmonika na binigay ko sa'yo, lagi mo bang dinadala?" Tugon nito sa kanya. Doon ay naging mahaba pa ang kanilang pag-uusap. Sinabi pa ng tatay ni Beloy na maging siya ay nakakaramdam ng hindi magandang hangin na sumisimoy sa kanilang baryo. Agad namang nagmadali ang tatay ni Beloy. Sabi pa nito na papalaot raw siya patawid sa kabilang isla upang sunduin itong si Roman. Batid niyang may mangyayaring hindi maganda sa gabing iyon. Matapos nilang makakain ng hapunan, agad na kinuha ng tatay ni Beloy ang sinusuot nitong tsaleko. Doon ay puno ito ng pangbomba, maging ang talibong na nakababad ng matagal na panahon sa dagta ng makabuhay. Biyernes din noong araw na iyon at tila bilog na bilog ang buwan sa kalangitan.
Bitbit ang isang lampara. Agad na nagtungo ang mag-ama noon sa pangpang upang sumagwan itong si Beloy. Nang makapunta na sila, ay tila nag-iba ang ihip ng hangin. Doon na rin naglabasan ang iilang itim na ibon sa himpapawid. Sa tansya ni Beloy ay nasa 5 ibon noon ang bumuo ng isang korting bilog sa himpapawid. Walang ginawa ang mga ibon na iyon kundi umikot lang ng umikot. Beloy, umuwi ka na. Timbrihan mo ng nanay mo na isara ang pinto. Pati ikaw, wag na wag kang lalabas hanggat wala kami ni Tio Roman mo. Wika ng tatay niya sa kanya. Sige tay, ako nang bahala. Mag-iingat kayo. Mukhang yan na yung aswang na tinutukoy ng mga bisita natin. Sagot ni Beloy sa kanyang tatay. Dunay mabilis na hinila ng tatay ni Beloy ang tali na nakakalang sa makinarya ng bangka. Maya-maya pa ay may dumating na isang lalaki malapit sa kanila. Bahagya pa itong napaatras dahil sa mga buhay na katagang inusal ng tatay ni Beloy bilang pamproteksyon. Doon ay nagulat sila dahil ang lalaking kausap nila at humingi ng tulong ay duguan na. Hingal na hingal itong nagwiwika sa kanila ng, pasensya na kayo Beloy. Magtutungo sana kami sa inyo upang magbigay ng babala. Inabutang kami ng mga kasama ko ng grupo ni Encarnacion. Andun sila sa gitna ng gubat na ikapagbuno. Pinilit ko lang makapunta sa inyo para makapagsalita. Wika ng lalaki na noon ay napansin nilang malalalim ang tama sa iba't ibang parte ng katawan. Bago pa tuluyang sumagot sila Beloy at ang kanyang ama ay narinig na nila ang iilang pag-angil sa di kalayuan. Nagsabi naman ang tatay ni Beloy na dalhin na ang lalaki sa kanilang bahay at siya ay lalarga na. Sa tagpong iyon ay mabilis na ring nagpulasan ang mga ibon sa itaas. Ngunit hindi na sumang-ayon ang lalaki. Bilang aswang ay wala raw sa dugo nila ang umatras sa kahit anong duelo. Wala nang nagawa si Beloy kundi umuwi ng mag-isa at tuluyan ng nakalarga ang tatay nito sakay-sakay ng kanyang bangka. Habang tumatakbo si Beloy ay nakita niya ang pagpapalit anyo ng lalaki. Doon nga ay lumabas ang matatalas nitong mga kuko. Pati ang mga pangil nito na mahaba, maging ang katawan at mukha nito ay nagkaroon ng makakapal na buhok. Habang papalapit noon ang 100 ng aswang, ay sumenyas pa ang lalaki kay Beloy na umalis na ito. Doon ay hindi na lumingon itong si Beloy. Tanging malalakas na pag-angil ang kanyang narinig. Hudyat ito na nakipaglaban ang isang aswang sa mga gabunang tumutugis sa kanila. Nang makarating naman itong si Beloy sa kanilang bahay, ay agad nitong pinasara sa kanyang ina ang tarangkahan. Maging ang mga siwang sa bintana ay pinatakpan nito. Doon ay hindi pumasok itong si Beloy. Pilit pa siyang tinawag ng kanyang ina ngunit nagmatigas ito. Nagtago naman itong si Beloy sa kanilang likod bahay. Bitbit niya na noon ang tabak na gamit niya sa pangtagpas ng mga damo. Alam niya rin sa kanyang sarili na anumang oras ay pwede nang umatake ang mga nilalang na iyon.
Doon na ito marahang pumikit. Nag-usal ng mga engkantasyon. Doon ay nagkarga ito ng selyo sa bahay nila upang proteksyonan laban sa masamang hangin. Matapos nito ay kaagad niya ring inusal ang mga orasyong pangtaas ng poder at kunat sa katawan. Akmang kukunin niya na sana ang harmonika na may tinig ng anghel, ngunit laking gulat niya nang hindi niya ito makapa sa kanyang bulsa. Mariin pa nitong sumipat sa paligid ngunit hindi niya talaga iyon makita. Batid niyang naiwan sa loob ng kanilang tahanan ang harmonikang iyon. Papasok pa sana itong si Beloy ngunit biglang lumabas mula sa kakawian ang iilang aswang. Ayon pa kay Beloy, ang iilan roon ay nasa wangis ng isang baboy ramo. Ang iba naman ay nakawangis ng tao ngunit meron itong mukha na may hahalin tulad mo sa isang demonyo. Nakita pa nito ang isa sa mga grupong iyon na tinuturo ang kanilang bahay. Doon na naglakas ng loob itong si Beloy na lumantad sa mga nilalang. Hindi alam ni Beloy kung matatagalan niya ang labang iyon ngunit wala na siyang pagpipilian pa. Mas gugustuhin niyang lumaban hanggang sa mamatay kaysa makita ang kanyang ina at mga kapatid na nasa kamay ng mga gabunan. Doon ay ikinumpas niya ang tabak na hawak niya. Doon ay kitang-kita ng mga nilalang ang talim nito na nasisinagan ng ilaw ng buwan. Agad na umatake kay Beloy ang isang baboy ramo. Nang maramdaman niyang malapit na ito ay agad niyang hinataw ng tabak na hawak niya, sabay bato ng isang pangtigalpo, dahilan para tuluyan itong mapako sa pagkakatayo. Bago itarak ni Beloy ang tabak na hawak niya, ay ngumiti pa ito sa ibang nilalang na nanonood sa kanila. Doon nga ay agad na bumulwak ang napakaitim na likido na nagmumula sa baboy ramo. Umangil ito ng sobrang lakas. Matapos iyon ay isang lalaki ang marahang naglakad palapit sa kanya. Bahagya itong nagbaba ng salakot na nakatakip sa kanyang pagmumuka. Doon nga ay tumambad kay Beloy ang isang matanda. Labis naman ang pagkagulat ni Beloy nang malaman niya na ang matandang nasa harap niya ay ang matandang nabunggo niya bago ito pumasok sa koprahan. Doon ay biglang napangisi ang matanda habang nagwiwika kay Beloy ng, "Oh, mukhang gulat na gulat ka, iho. Kung kinain mo sana yung prutas na inalok ko sa'yo, hindi nahahantong sa ganito ang lahat." Wika nito kay Beloy habang marahang ngumingiti. Ikaw? Biruin mo nga naman. Balak mo pa akong lasunin, tanda. Ang lakas naman ng loob niyong pasukin ng baryo namin. Mukhang mali kayo ng kinakalaban. Wika dito ni Beloy habang ibinabaon ang tabak sa baboy ramo. Kilala kita, Beloy. Isa kang anak ng bantog na antingero. Hindi mo ba alam na iilang antingero na ang nag-alay ng dugo sa kamay ko? Ako si Inkarnasyon. Kilalanin niyo kong Panginoon. Yung mga dugo ng kagaya nyo ang mas magpapalakas sa akin. Huwag kang mag-alala. Dadahan-dahanin ko naman ang pagpatay sa'yo para maramdaman mo ang sakit
at magsisi ka kung bakit ako pa ang kinalaban mo. Wika ni Enkarnasyon noon kay Beloy. Hindi naman na sumagot itong si Beloy. Isang pagdura na lamang ang naging sagot nito. Dun nga ay itinarak niya ang tabak sa lupa, isang indikasyon na paglaban niya sa grupo nila Enkarnasyon. Isa-isang lumusob kay Beloy ang mga iyon. Noong una ay kaya pa nito, ngunit nang umabot na sa 15 minutos ang kanilang paglalaban, ay tuluyang nababasag ang pangdepensa nito sa kanyang katawan. Doon nga ay nagkaroon na rin ito ng iilang sugat, dahilan para tuluyang tumulo ang mga dugo nito sa lupa. Mas lalong nag-angil ang mga aswang noon sa harapan ni Beloy. Tila ba takam na takam silang mapatay ito. Mas mabuti pa, Beloy, isuko mo na lang ang tangan mo. Lumuhod ka sa harap ko at baka mapatawad pa kita. Sa ganoong paraan ay bubuhayin kita. Wika ni Enkarnasyon sa kanya. Pweh, mas gugustuhin ko pang mamatay ng lumalaban kaysa hilingin ko ang buhay ko sa iyo. Wala sa dugo namin ang magmakaawa sa mga hagaya mong aswang. Wika ni Beloy sa matanda. Nang marinig ito ni Enkarnasyon ay mas lalo itong nanggigil. Doon niya inutusang tapusin itong si Beloy. Iilan pa ang sumugod sa kanya. Kulang na rin ang enerhiya nitong si Beloy upang makapagbitaw ng malalakas na tigalpo. Napaatras na rin ito dahil sa mga sugat na kanyang natamo. Kada ibebelo niya ang paghampas ng tabak ay isang sugat ang dumadagdag sa kanyang katawan. Sa puntong iyon ay hindi na inaasahan ni Beloy na makaliligtas pa siya sa kamay ng matanda. Hanggang sa isang malakas na pagsigaw ang kanyang narinig sa di kalayuan. Doon niya nakita ang paparating na dalawang anino. Nang tuluyan itong masilawan ng liwanag ng buwan, nakita niya ang kanyang ama na may iilang sugat na rin sa katawan. Maging ang tiyo Roman niya ay naroroon rin. Mabilis siya nitong tinakbo upang utasin ang mga aswang na umaatake sa kanya. Nang makita sila ni Enkarnasyon, ay agad itong nagwika sa tatay niya ng, Antingero, ikaw pala ang kinakatakutang antingero dito. Anong ginawa niyo sa kapatid ko? Wika ni Enkarnasyon sa dalawa. Doon ay napangiti ang tiyo ni Beloy at nagwika ng, Kapatid mo ba yon? Di ko alam kung sino doon ang kapatid mo. Eto, pinutol ko yung daliri. May singsing eh, baka kilala mo. Wika ng tiyo ni Beloy sa katapon ng isang daliri papunta sa kinatatayuan ni Enkarnasyon. Nang mapagtanto ni Enkarnasyon na daliri nga iyon ng kanyang kapatid, ay umangil ito ng pagkalakas-lakas. Doon ay bigla itong nag-iba ng anyo. Ang mata nito ay binalot ng purong itim ang paligid. Maging ang mga kuko nito ay lumabas na. Doon rin nila nakita ang isang usok na lumalabas sa katawan nito. Damang-dama nila ang presensya ng isang demonyo. Habang hinaharap ito ni Tiyo Roman, ay nagwika naman ang tatay ni Beloy sa kanya ng, Pasensya ka na anak. Natagalan kami gawa ng tinambangan rin ang isla kung saan ako nagpunta. Kaya mo bang lumaban? Wika ng ama niya sa kanya.
Ayos lang tay. Kanina ko pa sana tatapusin ang laban pero wala ang harmonika sa akin. Naalala kong naiwan ko ito sa ilalim ng unan sa silid. Wika nito sa kanya. Dun nga ay sinabihan siya nitong kunin niya ang harmonika upang mailabas ang huling usal ng anghel. Agad na sumunod si Beloy sa kanyang ama. Gawa ng nasa loob nga ito ay may iilang aswang pa ang nagpigil sa kanyang makapasok sa loob ng bahay. Ngunit hinarang naman ito ng kanyang ama. Doon rin nakita ni Beloy na dehado ang tiyo Roman niya kay Enkarnasyon. Laylay na ang kaliwang palad nito. Doon rin nakita ni Beloy na maging ang tatay niya ay medyo nanghihina na rin sa labanang iyon. Maya-maya pa ay saglit niyang hinanap ang harmonika. Nagtatanong naman ang nanay ni Beloy sa kung ano na ang nangyayari sa labas. Hindi naman ito sumagot. Bagkus ay pinasara ni Beloy noon ang tarangkahan ng kanilang bahay upang masigurado ang kanilang kapakanan. Mabilis lumabas si Beloy hawak ang harmonika. Nakita niyang konting oras na lang ay bibigay na ang kanyang ama at ang tiyo Roman sa labanang iyon. Tadtad na kasi ito ng iba't ibang sugat sa katawan. Maging ang mga usal na ginagawa ng dalawa ay wala ng epekto sa aswang na nasa harapan nila. Agad namang pumwesto ng isang pagdekwatro itong si Beloy. Kahit magulo noon ang sitwasyon, ay pinilit nitong magkonsentrasyon sa kanyang pagtawag sa anghel. Beloy anak, wag mo kaming isipin. Iusal mo sa harmonika ang itinuro ko sa'yo. Magmadali ka. Wika ng ama niya sa kanya. Sa hindi nakakaalam kabaryo, ang usal na gagawin ni Beloy sa pamamagitan ng harmonika ay ang pagtawag ng isang malakas na pamuksa sa mga aswang. Ito ay ang anghel na si San Gabriel. Si San Gabriel ay isa sa 7 arkanghel. Ito ang siyang tagapagpadala ng mensahe sa mga pinagpala at piniling nilalang. Ang pangalan ni San Gabriel ay nangangahulugang lakas ng Diyos. Madalas itong inilalarawan na may hawak ng isang sanga ng mga liryo, ang bantay sa araw ng Lunes. Doon nga kabaryo ay inumpisahan na ni Beloy ang pag-ihip sa harmonika. Kasabay nito ang pagtigil ni Enkarnasyon sa pag-atake. Bagya pa itong nagulat nang makita ang harmonikang iniihipan ni Beloy. Nagtangka pa itong pigilan si Beloy sa ginagawa ngunit isang malakas na suntok ang binitawan ni Roman sa matanda. Ilang minuto pa ay tila nagliwanag ang katawan ni Beloy. Para itong umiilaw na kandila sa isang madilim na paligid. Hindi. Paano natutunan ng batang yan ang usal ng isa sa mga arkanghel? Malakas na wika noon ni Enkarnasyon. Nagulat naman ang tatay ni Beloy at itong tiyuhin niya nang tumayo na itong si Beloy. Tila alam nilang hindi katauhan ni Beloy ang kaharap nila. Dun nga ay marahan itong naglakad patungo kay Enkarnasyon. At ang lahat ng lumalapit ditong aswang ay tuluyang napapasok
kung siya ay hahawakan. Tila may hawak itong si Beloy ng isang espada na gawa sa hangin. Kada wasiwas nito ay natatapyas ang parteng madadampian nito hanggang sa makatayo na ito sa harapan ni Enkarnasyon. Gulat na gulat ang matandang gabunan sa nasaksihan nito. Maging ito ay hindi makapaniwala sa kanyang nakikita. Isang malakas na paghampas ang binitawan ni Beloy na kaagad namang ikinaputol ng kanang braso nito. Doon din ay unti-unting nalusaw ang nilalang. Manghang-mangha noon ang tatay at tiyuhin ni Beloy sa nasaksihan nila. Nang maubos ang angkan ni Enkarnasyon, ay agad rin nawalan ng buhay tao itong si Beloy. Nagising na lamang itong si Beloy sa loob ng kanyang silid. Doon niya rin nalaman na 2 araw na siyang walang malay tao. Hindi naman kumalat ang karanasang ito sa baryo nila Beloy. May iilang tao ang nakakaalam sa kwentong ito. Ngunit ang pinaka naging tanong ng marami, kung nasaan na ba napunta ang harmonikang daladala ni Beloy. Lumipas pa ang mga taon at nagkaroon na rin ng sariling pamilya itong si Beloy. Dito niya na rin tinapos ang karanasang inilahad niya. Sa ngayon kabaryo ay may iilan pa rin ang nagsaling lahi sa totoong pinagdaanan ni Beloy, ang musikero ng Sorsogon. Dito ko na tatapusin kabaryo. Naway, bigyan mo ng oras na mabasa itong kwento dahil tiyak akong magiging masaya si Beloy kung maririnig niya man ito. Muli, maraming salamat sa iyo, Kwentong Baryo. Okay, so ayun. Grabe. Una muna kabaryo, no. Pansin niyo siguro na parang hindi pa masyadong maayos ang boses natin, di ba? Medyo may delay at medyo nagbabagal pa tayo kasi gawa ng hindi pa rin naman talaga totally okay. Pero kita niyo naman, ginawa natin ang paraan, di ba? At least, tama naman yung iba na napapakinggan nyo ng maayos yung kwento, no? So yun lang naman yung gusto ko na mailahad ko sa inyo ng maayos, walang, alam nyo na, yung walang sabit, no? So yun, bali dito sa kwento ni Beloy, grabe, no? Alam nyo ba, nung nabasa ko to, kasi syempre di ba pinadala tapos binasa, grabe to, kasi nga sabi ko, napamura pa ako, no? Kasi biruin nyo, umpisa natin dun sa sige, umpisa na. Gusto ko na agad tumalon sa pinaka-senaryo pero umpisa natin, sige. Bali itong si Beloy, ayun kabaryo, 1949 o 46 ba? Hindi ko tanda. 49 o 46 nangyari to. Tapos itong si Beloy, nangangamuhan to sa kuprahan, tas meron siyang hawak na harmonika. Sa hindi nakakaalam, siguro may kita nyo sa title, sa thumbnail natin yung logo, no? Plauta siya, pero yung harmonika kasi, alam niyo maliit na parang cellphone na iniihipan. Yun, ganun ang harmonika. Hindi lang natin siya mahanap talaga na ganun, pero ganun yun. Kumbaga, yan yung nilagay natin para ma-distinguish nyo na about sa pag-ihip, no? Tapos, hindi masyadong nilagay ng nagpadala yung tangan nila na mutya o kung anumang medalyon. Basta ang pinaka naging main source dito ng kwento is yung harmonika ni Beloy. Pero grabe, no, isipin nyo, kinakatakutang antingero pala yung tatay nila ni Beloy sa baryo nila, no. Kung meron, hindi kasi nilagay, Sorsogon lang nakalagay.
Baka meron dyan na taga Sorsogon tapos familiar sa inyo tong kwento na to. Pwedeng baka may comment nyo rito. Pero matagal na to siguro. Yun nga, sabi nung nagpadasaling lahi na. Baga, kwento ng kwento hanggang sa yun. Pero feeling ko legit to, no? Talagang legit. Alam niyo bakit? Kasi dun pa lang sa sinabi sinabi nung tatay niya na tatawid ng isla. Totoo yun. Kasi yung lugar dito sa binanggit ni parang parte to ng dagat tas tatawid sila ng isla. Diba? Isipin nyo yun, tas biruin nyo kung gaano kalakas tong si Encarnacion. Diba? Isa siya sa tatlong na nagbabantay sa lahat ng lahi ng aswang. Yun ang nakalagay, lahi nila sa buong Kabisayaan, no? Isipin nyo yung tatlo. Kumbaga sila yung Tres Marias na nagbabantay. Ginanon lang ni Beloy, di ba? Grabe, sinaglit niya lang. Kasi isipin nyo, umupo lang siya, inihipan niya yung harmonica. Siguro may tamang tempo nga to, sabi nung tatay niya. Kumbaga tamang pag-ihip. Hanggang sa, hindi naman sinabi na naging anghel si Beloy, di ba? Kumbaga parang, siguro ang pinaka sinasabi nila rito, kumbaga naging parang sinapian ni San Gabriel, no? Si Beloy. Isipin nyo, hawak ni Beloy yung espadang hangin. Di ba? Kasi, yun nga, sabi sa kwento, yung ibang aswang na humarang sa kanya papunta kay Encarnacion, napapasok. Siguro hindi ko alam kung anong liwanag yung tinutukoy nila rito, pero grabe yun. Tapos, yun pa, yung pagkatapyas niya kay Encarnacion nang gamit yung espada ng hangin, grabe yun. Kasi biruin nyo na putol yung balikat, yung braso ni Encarnacion. Para sa akin, i-rate ko to siguro 10 out of 10. Kasi kung iikot yung story, papakinggan nyo, grabe rin, no? Kumbaga talagang bakbakan. Kaya siguro ganito yung title na pinadala. Ang musikero ng Sorsogon, tas anghel. Sipin nyo nag-combine, no? Wala nang binanggit na kung anong tangan o anong mutya, anong agimat, basta yun na, marunong magtigal po to si Beloy. Feeling ko may karga to, hindi lang to yung harmonica. Kasi hindi naman siya magtataas ng poder sa kakunat. Tapos naglagay pa siya ng selyo sa bahay nila kung wala talaga siyang alam. Feeling ko meron, kasi nga nahanay sila sa Maharlika rin yung tatay niya, Maharlikang Gabunan, Antingero. So, ganun din to si Beloy, di ba? Yun lang, medyo bitin sa dulo kasi tinapos na naman ng sender. Kasi gusto ko pa sanang malaman, yun nga, tanong din niya. Ang pinaka tanong talaga rito, asa na yung harmonica? Di ba? Feeling ko hindi lang naman dahil harmonica. Feeling ko dahil sa usal. Di ba? Kasi biro yung binigay ng ermitanyo sa kanya. Isipin mo, yun din, isa rin yun. Hindi na rin natin kasi alam yung kwento nun, yung una yung nagbigay ng harmonica sa tatay niya. Di ba? Ang daming slip-ups nung kwento, pero grabe, para sa akin, the best to. So yun, medyo mahaba yung komento natin ngayon. Kasi ina-explain ko kumbaga hinihimay natin yung kwento, kaya ganito. So sana okay lang sa inyo yung ganito para nagigets nyo rin kung bakit ganun, di ba? Na ano ba to si Cabarrion? Kumbaga para sa akin kasi alam mo yung ganito na parang magkakaroon tayo ng usapan patungkol dun sa kwento. Ang ganda nun, di ba? Di man tayo nag-uusap personal. At least dito parang nagbibigay tayo ng opinion sa isa't isa. No? Yun sa akin, out of 10 out of 10 to, the best to. Tapos nga pala, Abaryo, siguro kung umabot kayo rito sa puntong to, pansin ko kasi na medyo mababa na naman yung engagement natin, sabi ni YouTube, kasi kadalasan ng nanonood hindi nakasubscribe na. O kaya
meron siyang subscribe pero hindi siya naka-on ng notification bell. So yun, pwedeng pakipindot nyo na lang yun kabaryo. Kung nagugustuhan nyo naman yung mga kwento natin. Yun lang naman yung laban ko dyan eh. Kung hindi nyo magustuhan, pwede rin kayong mag-unsubscribe, di ba? Kumbaga, pag nagustuhan nyo, yun na yung parang pinaka kasi namin kumbaga, ito okay to kasi nagustuhan nila. So, sisipagin kami talaga na maglahad ng mga ganitong kwento, lalo na true story, di ba? Alam nyo naman, hindi naman madali ito kasi hindi lang mataming madadamage dito, pati yung lalamunan mo yung boses mo, di ba? Sipin nyo, araw-araw tayo yun nga hindi ko pa ina-alternate, alam nyo kung bakit. Kasi, mas hinahasa ko pa na, alam nyo yun, kaya kong magsalita ng araw-araw na ganito kahaba. Kasi, yun nga, sabi ko, hindi naman tayo laging narration lang buong araw. Kasi syempre, nakikipag-usap pa rin tayo sa iba't ibang tao, di ba? So, yun. Yun lang. At yung sa second channel natin, yung Ang Kwentong Baryo 2.0. Yan, konti na lang kabaryo kasi inaayos ko na lahat ng ilalagay ko dyan na stories. Kaya medyo matagal. Ayoko naman kasi nung upload ngayon. Tapos, matitigil ng 1 week. So, parang useless, diba? Bali, ang gagawin ko sana, kunwari alternate, diba? Ngayon, dito sa Kwentong Baryo. Next natin, dun sa Ang Kwentong Baryo. Yun lang naman para di na kayo malito. Ito, Kwentong Baryo. Tas yung isa natin, Ang Kwentong Baryo 2.0. Nandun lahat ng mga short stories na galing, halos karamihan galing sa natin, sa nakikinig dito. Nag-i-email sila na, boss, ako yung nag-comment ng ganito sa'yo. Ito, mag-share. Yun, nababasa ko yung Kaya napapansin nyo sa comment section, may nagsasabi, paano magpadala ng kwento. Because send nyo lang dun sa email. Iisa lang naman yung email na pinagsenda natin. Bali, doon kahit ilang minutes, pwede natin isa lang yan. Gagawa tayo ng 3 to 5 stories pag sobrang baba nung minutes, no? Kumbaga, eto karanasan ko lang ganito. Pwede yan. Doon natin ilalagay yan sa 2.0 para maganda. Para alam nyo na, di ba, kunwari Monday, dito tayo. Tuesday, dun kayo. Para kahit pa paano, dalawa yung naririnig yung boses natin. No? So, yun lang. Yun lang naman sa komento ko sa lahat. Tapos, yun nga, sa pag-subscribe dito. Kayo nang bahala. Alam nyo naman yan. So, eto, bawi ako sa shoutout ko. Yung mga hindi natin na shoutout at yung mga nasa shoutout na natin madalas, babanggitin natin ngayon. So, eto. Yun, unang-una si Nay Ana. Yan. Yes na, umpisa na. Salamat po, Nay. Ingat palagi at huwag kalimutang magtubig, no? Kasi mainit. At ang dami. Ito yung last pala to, mga kabaryo. Bali, dito ganito na tayo. Ito na yung last na kung ano yung in-upload nating videos na huli. Doon na tayo kukuha ng shoutout. Kung hindi man doon, siguro naiipon. So, yun. Ang next natin si Ma'am Roslyn Dalopere. Yun. Gandang salamat po, Ma'am. Ingat yan kung nasan ka man. Si Kabaryong Arlene Cools Besa. Yun, lagi. Mga suki na natin. Halos lahat naman, di ba? Papakinggan nyo naman. Hindi tayo madamot sa shoutout. Kaya, alam nyo yun, pleasure para sa akin yung ganyan. Ayun, patungkol sa sabi ni Kabaryong Arlene. Get well soon, Kabaryo. Masyadong mainit talaga ang panahon. Tama yun. Magtubig kayong lahat. Huwag muna kayong masyadong lumabas kung hindi naman kailangan, di ba? Adel Salazar. Ang sabi niya, pakibilis-bilisan naman. Sobra kasing mabagal. Maganda ka mag-narrate pero so slow. Ayun. Sorry, Boss Adel. Ayun nga. Yung last kasi natin talagang palyado. Hanggang ngayon naman. Pero pinipilit natin yan para alam niyo na, mabanggit natin. Brain Omega. Boss Brain, shout out sa'yo. Ito, Batang Samar to, no?
Nako kabaryo, wag nang baguhin ng pagnanarrate kasi yan na talaga ang nakatatak sa mga listeners mo. Maganda nga pakinggan eh. Yun, salamat. Another compliment na naman para sa akin yan kabaryo. No? At si Tita Sareno na laging nagko-comment din. Hindi ba lagi, madalas. Wala naman pong nagbago sa boses mo kabaryo. Napakalambing pa rin, parang inaakit na naman ako sa pagtulog. Grabe, no? Parang grabe naman. Tulog na naman, no? Salamat, tita. Salamat. Benji Salmorin. Boss, shoutout sa'yo. Magpahinga na, masama pakiramdam. 1956 pa kwento. Patay na yung pagtanong namin. Hindi natin alam, kabaryo, kung buhay o patay yung basta taga-basa lang tayo rito. Pilipina Palsario, salamat po sa emoticons na kiss at hearts. Yun, shoutout sa iyo, ma'am. Si Boss Elmer Panso. Uy, boss, ang tagal mo na wala. Diba? Angas ng boses mo pang akit. Wow. Grabe, hindi naman. Si Kabaryong Aucolina. Maganda pa din ang boses mo. Shoutout sa iyo, Madam Aucolina. Tama ba? Aucolina? Ingat po, ingat kung nasan man kayo. Si Ma'am Cheryl Labiste. Yon, shoutout sa iyo. Maligayang araw. Sa iyo rin, ma'am. God bless po. Ingat. User na naman, hindi natin mabasa. Ba't ganun? Ito na lang. Si Ma'am Marilu Matsuda. Get well soon, kabaryo. Ingat pala sa labat ka na. Oo, tama. No, maganda nga yun, madam. Pero, kanina nag-ano tayo. Calamansi juice. Sana next upload natin okay na. Salamat, Ma'am Marilu, ha. At si Ma'am Elsa, kabaryong Elsa Constantino, na lagi ring nakaabang. Magandang tanghali po sa lahat, mga kabaryo. Get well soon po. Yun, no skipping of ads always. Salamat. Yun sana, no? Ingat dyan, ingat, Elsa. Shifter please. Another solid story, kabaryo. Action story. Next time, aswang lang. Papadudot, no? Hindi. Wala. Ayun nga, shifter. Hindi natin kasi alam eh. Kasi nga, ngayon lang to eh. Pero hindi ba? Hindi eh. Mga last month pa to na napadala. Sabi ko nga, naipunan tayo. Gawa nung, di ba may time tayo na hindi tayo talaga nag-upload nun? Oh, eto na yun. Di ba? Kaya naipunan tayo. So, yun. Salamat. Pero marami pa tong action na ganito. Hindi ko pa nababasa lahat eh, pero feeling ko kasi yung mga title na nandun sa Gmail natin is talagang feeling ko bakbakan eh. Hindi natin alam. So yun, salamat, ingat ka palagi. Ayan, nabasa na natin yan. Si Mary Acelar. Ayaw, ma'am, nabasa ko ba na maayos? Salamat sa papuso. At ito rin yung lagi nating suke dito. Si Ma'am Jenny Golosino, Dubai. Yun, proud Dubai si Madam Jenny. Ingat po dyan. At mainit, no? Si Inday ng Paris. Yun, buti nagbalik siya. Si Ma'am Inday ng Paris. Ang daming Inday yung nakikita, no? Yung mga Inday yan ba yung mga parang ano eh? Big time. Joke lang. Pero, papasan pat magpupunta rin kayo dyan, no? Si Ma'am Catherine Gonzales. Good PM. Salamat, ma'am. Ingat din po palagi, no? God bless sa'yo. Salamat po. Ma'am, may kwento ka diba na sabi mo gusto mong ikwento? Pwede naman siguro dyan kung kasi natatabunan na sa Gmail eh. Pwede dyan, tas mababasa ng mga nagko-comment na iba doon. Yun, kabaryo aganya ni Ma'am Catherine. May kwento siya na maikli. Pag ganyan, tas nasend sa Gmail, doon na natin ilalagay sa ang kwentong Baryo 2.0. Yun, para at least sama-sama sila ron, di ba? Mas maganda, isang salang natin, dalawang story agad. Ganon. Rastaman. Rastaman Tikol. Grabe yung pangalan mo, boss. Salamat, ingat palagi. Ito ang gusto ko, action. Ayun nga, kahit ako medyo nabubuhay ang ating pagbabasa. Peli Rivera Raimundo, maganda naman ang kwento.
Get well soon, narrator. Okay naman ang boses mo. Malinaw na naririnig namin. Ayun nga, Ma'am Peli Rivera, no? Yun yung sabi ko na hindi naman ganun kabilis o ano, pero at least ang gusto ko talaga is yung mababas ay maririnig nyo na detalyado para alam nyo, masarap pakinggan, di ba? At ayun, nabasa na natin si Ma'am Marilu, si Boss Brain. Pinay sa Cyprus, get well soon balong, stay hydrated lang at heatwave mode ang Pinas this time. Oh, madam, sige, grabe, ang taas, no? Baka buti na 50 degrees Celsius eh. Hindi pa tayo lumalabas niyan, di ba? Pag lumabas pa tayo, joke lang. Kami naman joke lang. Pag lumabas pa tayo niyan, 60 degrees. Hindi, joke lang. Ano lang yan, konting pampatawa lang mga kabaryo. So, ayun kabaryo. Bali user yung iba, hindi natin ma-shoutout. Bawi ako next upload sa inyo o next upload. Pwede tayong mag-live siguro dun sa isang channel natin para okay na. So ngayon sa lahat ng na-shoutout ko, maraming salamat sa inyo. Sa mga hindi naman, inanood lang, nakinig lang, maraming salamat din sa inyo, no? Kasi syempre, hindi naman lahat pantay-pantay na nagko-comment, ganun. Pero sana this time mag-comment kayong lahat kasi gusto kong mabasa yung interact nyo sa kwento. So yun lang muna mga kabaryo at maraming salamat. Hanggang sa susunod na kwento.